Matagal na akong namamasada, magsakay ng pasahero at ibiyahe sa kalsada kung saan ang tamad ay talo at ang suwapang na may laging may katalo. Maraming kompromiso sa profesyon kong ito, ngunit ayos lang, nakakaraos naman. Ako'y Mangaldan Drayber ng tricycle na may kalumaan at tricycle driver. Nagsasakay ng pasahero kahit di ko kilala, ngunit ang iba'y nasa city contacts ko. Tinitiis ko ang init, tinitiis ko rin ang lamig, pati makapal na usok at alikabok. Marami mang kapos, galante naman ang iba kung magbayad. Marami ng kompromiso sa profession kong ito, ngunit okay lang, kumikita rin naman. Ako'y Mangaldan Drayber ng tricycle na medyo kalawangin na tricycle driver. Nagsasakay ng pasahero kahit di ko kilala, ngunit ang iba'y gumagamit lang naman na. Ngunit noong sinatete ang aming presidente at pumuso naman ng extrajudicial case, umiwas muna pag may timing, baka mapagkamalan pa kong big time, big time. Marami ng kompromiso sa profesyon kong ito, ngunit okay lang, surviving pa naman. Ako'y Mangaldan Drayber ng tricycle na medyo kalawang at tricycle driver. Nagsasakay ng pasahero kahit di ko kilala, ngunit ang iba'y nakiki-joyride lang. Mangaldan Drayber ng tricycle na driver ang makina, pedicab ang tawag nila.